Uy, hello! So, this is a refurbished DJI Osmo Action. So, ngayong 2021, mura na lang siya, below 10,000 pesos. Well, mura for a 4K vlogging camera na waterproof up to 11 meters daw. Umuulan na, babasa na ako. Mura nga, pero sulit ba? Lalo na kung gagamitin as a vlogging camera. Welcome back to my vlog. Tagal na pala. Well, the short answer is, yes, sulit siya para sa akin. Bakit? Alamin natin sa video na to. Mabuhay! Ito pumuli ang inyong lingkod na si Ronipe. Sana'y ligtas at maayos kayo kung nasan man kayo ngayon. So balikan natin yung DJI Osmo Action. Actually, una siyang na-release noong 2019 at dalawang versions na for sale ngayon, yung brand new tsaka yung refurbished. So refurbished sa simpleng salita, pwedeng may nagmayari na nito before o kaya yung mga ni-return pagkatapos bilhin kasi change of mind or kung anong dahilan man. Pero dumaan ulit siya sa factory ng DJI para tingnan kung maayos pa ba or palitan yung mga sirang parts kung meron man. So yun, so yung brand new kasi nito, 13,990 tapos itong refurbished, 9,990 lang. So maglalagay ako ng link sa description box sa baba kung gusto nyo i-check out. Just to clarify, hindi to sponsored ng DJI or ng kung sino man, sarili kong gastos to. So yung review nito, bahala ako kung ano gusto kong sabihin. At kung makonvince naman kayo bumili ng camera na to dahil sa video ko, I'd appreciate it if you can do so sa link sa baba kasi you'd be supporting my channel. So yun, simulan na ba natin? Tara! Ayan, kakarating ko lang sa Quezon Memorial Circle again. Kasi dumating na yung DJI Osmo Action ko. So first action camera ko to. Kasi nag 7/7 sale sa Lazada. So ayun. So I'm here. It's around, what time is it? It's around 6:15, buti may sunlight pa. So I want to test this out. So yeah. Try natin. Let's go. Nung na-receive ko to on day 1, so syempre excited di ba? Punta agad ako sa park. Tinry ko siya, naka-auto lang lahat para makita ko kung ano yung capabilities ba niya. So naka-auto, even in daytime, na-frustrate ako kasi ang daming image noise. So yan, tingnan nyo to, maliwanag pero bakit may image noise? So lahat ng shoot ko ganun. Okay, para hindi masyadong obvious. Ang baba lang. Naka 4K 60 ako. So sabi ko, bakit ganun? Lahat ng reviews na pinanood ko, ang ganda ng image quality nila. Tapos, ako, bakit ang pangit? Fake ba tong refurbished na to? Kaya basura ba to? Nagtapon lang ba ako ng pera? So, syempre ako, ayoko nagsasayang ng pera at saka hindi ko matanggap na bakit yung iba nakakukuha ng magandang videos. Ako hindi. Isang araw ako nalungkot. So, day 2, lumabas ulit ako, tinest ko. Pero, may binago na ako sa settings. Hindi siya fully auto lang kung anong settings niya nung na-deliver sa akin. Hello. So, kakapark ko lang dito sa BGC, indoor parking, ilaw. Yan. So, I'm putting on light kasi medyo madilim. Hindi naman super dilim talaga, pero sinet ko kasi to a maximum ISO of 400 tong Osmo Action kasi hindi ako masaya sa image noise niya. So it goes up to ISO 3200 but I'm not really happy with that. So taste na lang muna ng ganito. Testing lang naman ano ba yung capabilities ng camera na to. So just for comparison, naka auto settings, standard profile, maximum ISO 3200. So kita naman medyo malinaw naman ako. So compare ko na lang ano ba itsura nitong dalawang to na images. I set the maximum ISO to 100. So, ginawa ko, naka-auto everything pa rin, pero yung ISO naka-maximum sa 100. So, ayan, makikita nyo naman yung difference ng image quality ng auto lang sa nakaset to ISO 100 maximum. So, in terms of image quality, okay naman siya. It's not the best, but it's usable, it's decent, lalo na kapag daytime.
So eto, syempre, kailangan honest yung review natin. Hindi yung masabi lang na, ay, ang ganda-ganda, sulit na sulit, the best. Hindi naman tayo ganun. I'm gonna be honest with you. Compared to my phone, iPhone XR, kasabayan niyang lumabas noong 2019, parang mas maganda yung image quality ng phone ko. Tapos, syempre, compared to my mirrorless camera, mas maganda yung image quality ng mirrorless camera ko. Pero in terms of convenience, bayan, ito yung phone ko. Video ko ng ganyan. Compared sa mag-video ko ng ganito, this is much more convenient and it has a wider field of view. Although yung mga mas bagong phone ngayon meron ng wide angle, ultra wide angle camera, baka better. Pero ako personally, bago ko ito binili, tinest ko muna, gusto ko ba mag-vlog gamit yung phone ko, ganyan. Medyo hindi ako komportable. Pero ito, okay lang, discreet lang, maliit lang. It's not the best, but it's decent, it's usable, it's of good quality na rin naman. Next naman, okay ba siyang pang-vlog? Hi mga kakwek-kwek, welcome to my vlog! Okay ba siya na ganun? Kasi action camera siya, diba? And yung mga action camera, meron silang kakaibang itsura. Yung parang medyo nagiging fish eye. So parang alam mo agad na, ay, action camera ginamit dito. Parang mga GoPro, ganun. Kalaban ng GoPro. Buti na lang, meron siya nung tinatawag na de-warp function. So yung typical fish eye look kasi, di ba, parang nabibend, nagiging pabilog yung mga lines, so yung horizon mo hindi siya straight. So dun sa de-warp function, nai-straighten niya yung mga lines. Ang kapalit lang nito, medyo nag-zoom in ng konti yung image kasi syempre wala kang pagkukunan ng ibang image. Yun. So kapag naka-de-warp on ka, okay na siya for me na pang-vlog. I used to be able to vlog like this. Hindi ako nakakapag-vlog ng ganito with my mirrorless camera. For obvious reasons, that it's very big. Haba ng pila sa Marugame. So next naman, audio. So next naman yung audio. Gusto kong kumain outdoors, less yung risk ng transmission ng SARS-CoV-2 at yun ang iniiwasan natin. So this one, unboxing. Ano ba ito? Vegetable kakiyaki. Init bagong dito. Tapos this one, chicken python ramen. Sabaw lang yung nakikita. Ay! I think nakapatong lang siya. Yep. Tanggalin natin, ibuhos natin yung sabaw. Wala bang full tab? Ayun! Yan. So, ayun, yung noodles and chicken sa ilalim. At ibubuhos ko na. Back to my vlog. Tagal na pala. So yun, naka-auto ulit. Tapos, naka-manual ako. Shutter speed 1/50. Tapos, ISO 200. It's considerably brighter. Tapos, yun, kita pa naman, okay pa naman yung itsura ng stores sa likod. Yung face ko nakita ko sa screen, parang okay pa naman. It would be better if I had lights. Pero, maganda yung lighting kasi cloudy. So, the sky is our softbox. And in terms of image noise, sa mali na screen hindi ko nakikita, but hopefully hindi siya ganun ka, what do you call that? Hindi siya ganun ka noisy pag na-preview ko na sa computer. So going back to eating. Chicken! I was pleasantly surprised nung internal microphone nito. Ang liit-liit lang niya, but it's able to do what it's supposed to do
properly. So just to give you context, yung mga internal microphone kasi ng mga camera usually, nagre-record siya ng sound from everywhere. So halimbawa, nagsasalita ako, tapos may nagsasalita sa likod, sa gilid, maririnig lahat yon. Pero eto, ang pinaka na-focus niya na audio, yung nasa harap. So technically, parang may shotgun microphone ka na built-in. So, hindi siya yung pinaka-crisp, pinaka-high-end na sound, but it does what it's supposed to do. Kung ba hawak, ba't hindi ko ibaba dito sa ano? Kanamin kayo sa baba. Hanghang. So next naman, color profiles. So for the most part, unless masipag ka mag-edit or gusto mong pinapahirapan yung sarili mo, gaya ko, gusto kong, ewan ko alam, bakit ko pinapahirapan yung sarili ko lagi. So yun, meron tong dalawang color profiles, yung standard tsaka yung Disney-like. Standard kung ayaw mo na mag-color correction, ayaw mo na mag-color grading, okay na siya, medyo vibrant yung kulay niya. Yung Disney-like, medyo mas flat siya na color profile. Medyo wala siya masyadong kulay, walang masyadong buhay. But ang advantage nito, binibigyan niya ako ng mas flexibility during editing kung ano ba yung gusto kong treatment sa color. So for this typical vlog, gagayahin ko lang naman yung standard. Hindi lang ako nag-shoot ng standard, gagayahin ko lang pala. So yun, gusto ko ang pinapahirapan kasi yung sarili ko. So yan, so compare natin side by side itong standard tsaka yung Disney-like. Okay, susunod, image stabilization. So, wala siyang any moving parts. So, electronic image stabilization lang. Ang tawag ng DJI dito ay Rocksteady. At for me, satisfactory naman siya. Ability test. Walking up the stairs. So, acceptable level naman siya ng shake. Parang wala nga masyadong shake. So, ayun, it's very good. DJI has done a very good job sa aspeto na to. At for casual vlogging, I think it's more than enough. Next naman, low light performance. Low light test, nakalimutan ko na low light test nga pala. So yan, madilim na, parang black na lang yung sky. So, as with any camera, ito yung napaka-tricky na part. Tapos, lumabas pa yung camera na to, 2019. Hindi pa ganun ka-advanced yung small cameras in terms of low light. How is it? How is the image quality? Tapos, I'm doing this to show motion para ma-check kung natural ba yung motion blur. Lumalakas yung ulan, hindi ko pa gusto. Pero okay na rin, at least discrete na camera lang siya. Parking building. Is it the best? No. Is it usable? Pwede na. You just have to know your expectations. I mean, for 10,000 pesos, for being waterproof, tapos it's very convenient, very portable, may image stabilization na very acceptable, I think it's a decent compromise naman na. So bakit refurbished? Parang second hand lang yan, bakit di ka na lang nag-brand new? Well, for me kasi, whether brand new or refurbished, technically, they're the same camera. At pinadala siya sa factory ulit ng DJI, chinek nila kung may problema, pinalitan yung mga problematic parts kung meron, at ni-refresh nila yung unit. At saka meron din siyang 1-year warranty katulad ng isang brand new unit. So yun naman yung mahalaga sa akin. Gumagana siya ng maayos at saka may assurance. Merong peace of mind na hindi siya yung binili ko lang second hand somewhere tapos pag nasira within 1 year, wala na, tapon na. So with that, mas gugustuhin kong makatipid na lang ng 4,000 kasi medyo malayo-layo na rin yung mararating nun. At maliban sa financial savings, meron ka ring reduced environmental impact kasi sa halip na itapon to sa landfills or whatever, nagkaroon siya ng pangalawang buhay. So overall, marirecommend ko ba tong camera na to? Definitely yes. And I see myself using this camera pa rin. Lalo na dun sa mga walking videos like
oh guys, samahan nyo ako, kain tayo sa ganito ganyan or punta tayo sa ganito because it's very very convenient, it's very small. Yun nga lang, you have to be conscious of the trade-offs that you're making. So ano ba yung mga hindi mo makukuha? So yan, pwede ka magdala ng phone mo or backup camera na mas malaki for your specialty shots. So for its price, its form factor, its portability, discreetness, convenience, or whatever you want to call it, I think it's a very good camera. Yun nga lang, in terms of image quality, there's a slight compromise. Pero bawi naman, lalo na dun sa internal mic na para akong naka-shotgun mic. So yeah. So ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Thumbs up naman dyan, tapos share nyo sa tingin yung pwedeng makinabang dito at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. Hit the notification bell para naman na-inform kayo every time na may bago akong videos. So ayun, muli ito po ang inyong lingkod na si Ron Epe. Kita-kita tayo ulit sa susunod na video. Hanggang sa muli, paalam!